pala dito, Ma'am Agnes po ata yung bisita nyo po. Idol na idol po yan. Yes! She's in the house, Ma'am Agnes, all the way from Oy, Ilocos Norte. padaanan nyo, padaanan nyo. Ba't di na natin tawagin siya? Ma'am Agnes, halika ka, magpakita Oo. ka na. Ayan, halika. ay, dapat natin tawagin na natin ngayon kasi Yes. nga may pupuntahan sila later. Okay, may gig okay. sila. Dalawa na sila. Okay, ladies and gentlemen, the stars all the way from Ilocos Norte, Sir Joenes, and of course, Ma'am Agnes sa Dumiano! Winning the Mega Movers Band! Woo! Yes! Okay. Ayan. Good afternoon po sa ating lahat. Yan, maraming salamat for inviting us, the Mega Movers Band. Yan. Yes, ano Ayun. nakataytayag ni Elsie. Grabe. Makama-pressure ti agkanta dito eh. Ala. Gwapo lahat ng mga rhythm section Yes. niya. Ano sa inyo dati? Kinalami is it is studio, Eh, man. parehas lang tayo. Thank you so much sa init. Sobrang init ng pag-welcome ng Banda La Familia yes. Amore. We would like to greet all the viewers ng Banda La Familia Amore. Yan, 219. Yes, Yan. thank you Hello so po sa much inyong for lahat. coming. And don't forget to subscribe also our YouTube channel, Jonas Gregorio, the Mega Movers, and Musika ni Agnes. Yan. Yes. Oy, mga Alright. famous ang kanilang mga kinakanta, guys. Ano daw? ano? Hindi naman, anak. Ama. Yan. For At saka kapamilya, ang mga YouTubers, ang mga ito, sobrang yaman ng mga ito. Hindi Kumikita naman. na sila sa Ay, YouTube. tumigil kayo. Diba sana? Parang Barang makaran kam ti kinalaing da. Oh. naglalaing kayo, coach. Yes. Ayan, makama-pressure ti agkanta. Kaya nga, init na ako nito. Yes, Alright. nag-iinit na si boss. Oho, kanayon ko Yan. naman nila. Yeah. Bibigyan po namin kayo ng Ilocano song po na. Yes. And then, yeah. Alright, sige. Ayan. Nagtitinginan yung mga rhythm section natin. Yan. Yan. Thank you very much. Sa lahat po ng mga sponsor and then, sa lahat po ng mga bumubuo ng Banda La Familia. Yan. Good morning po sa inyong lahat. Sa mansulok kayo ng mundo naruroon. Yes, happy first anniversary. Yan, na-miss ko talaga ni Iking. Ayan, isagsabag yung aming buy-buya and of course, negative sponsors. Hello, kumusta ka? Nabayaan, agay ka, nakikita. Hello, kumusta ka? Kailiw ko, kaagam tuwid na. Naglabas saldaw bulang kentawin ayat mo kadin inda nagbakiwen kayat mo idang apasudien kailiw ko napita sa langin Hello, kumusta ka? Kumusta Agnes? Di ka puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko, di ka sumbata. Di daw ko asyap kay isang peta.
Hello, kumusta ka? Nabayan na di ka nagkikita. Hello, kumusta ka? Kailiw ko, kaagap ko'y na. Hello, kumusta ka? Kumusta di ka puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko, di ka sumbatan. Dito ko, asyat tayo sa petan. Hello, kumusta ka? Kumusta di ka puso? Hello, kumusta ka? Tawag ko, di ka sumbatan. Dito ko, asyat tayo sa petan. Dito ko, asyat tayo sa petan. Hello, kumusta ka? Yahoo! The best tandem ever since the word began. Apo, kasi bakit? Ano da? Ever since the world began ka, no? Yeah, later. So, we The got best tandem. Yan. More. Yan. Sa lahat po ng mga ka-movers dyan, manood din po kayo dito. Aming ka-movers, sumay kayo may buya dito. Here we are again. I guess it must be fate. We've tried it on our own, but deep inside we know we'd be back to set things straight. I still remember when your kiss was so brand new. Every memory repeats, every step I take with wings. Every journey always brings me back to you. After all the stars and stars, we keep coming back to these two hearts, two angels who've been rescued from the pond. And after all we've been through, all comes down to me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all, the love is truly right. This time it's truly right. It lives from year to year. It changes as it goes, on and on the way it grows, but it never disappears. After all the stars and stars, we keep coming back to these two hearts, two
We keep coming back to these two hearts, two angels who's been rescued from the fall. And after all that we've been through, all comes down to me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all the stars and stars, we keep coming back to these two hearts, two angels who's been rescued from the fall. And after all that we've been through, All comes down to me and you. I guess it's meant to be forever, you and me. After all. All right. Another duo song. Bakit ngayon ka lang? Traffic, traffic. Bakit ngayon kailan na aking puso mayroon ng laman? Sana'y nalaman ko. Charot. Kainit? Na darating ka sa buhay ko. Di sana'y naghintay ako. Ikaw sana ang aking yakap-yakap, Aking yakap-yakap. ang iyong kamay lagi ang Ang aking at hindi kaniya. At hindi ka niya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pinitin mo Pinubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? dapat sa akin. At sabay At dapat mo sabay nang limutin. dapat limutin. Nais kong Nais malaman malaman bakit ngayon bakit ka lang Dumating. Ikaw sana Ikaw ang sana aking yakap-yakap, aking yakap-yakap. ang iyong kamay lagi ang aking hawak, at hindi kaniya. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pinitin mo buksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At sabay dapat mo nang limutin. Nais kong malaman bakit ngayon ka lang. Bakit ngayon ka lang dumating sa buhay ko? Pilitin mo ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At sabay dapat mo nang limutin. Nais kong malaman bakit ngayon
na lamang. Bakit ngayon Bakit lang dumating? Alright! So, para sa mga nai-inlove dyan, Oh, pati na rin sa mga na-fall out of love. sana all. Ano daw? And thank you very much. Sa lahat po nanonood, don't forget to share sa mga nanonood dyan. Let's support Banda La Familia. By request din one of our sponsors from Canada, sir, Endless Love. We've come this far Aha! to leave it all behind. I wonder why. Why did you go away? You left me all alone. No words can say, my love, please stay. You and I, we have moments left to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong to each other's hearts. There can be no other love. Now I know that we can have it all forever. Each night I pray that we can be together once again. Forevermore we'll stay in love this way, no matter what they say, until the end. You and I, we have moments left to More love to share. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong to each other's hearts. There can be no other love. Now I know that we can have it all forever. you and I, we have moments left to No one left to say. You and I, we can make it anywhere. You and I, we belong to each other's hearts. There can be no other love. Now I know that we can have it all forever. Oh, I know we can have it all Forever. Now I know that we can have it all forever. Grabe naman! We are so amazed! Grabe! Thank you so much for coming. The Mega Movers, more! Ayan. Para sa nag-request nito, from Canada, Ayan. Yeah. Ma'am Robert Rixie, all the way from Canada, request niya Endless Love, one of the BLMA sponsors, sirs and moms. yes. Sana pagbigyan niyo po.
Sana may love dito sa song na to. My love, Oh, ayan, may na-in love na. there's only you in my life. The only things that right. My first love. You're everywhere that I take. You're every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. And Your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless love. Two hearts that beat as one. Our life has just begun. Forever, I hold you close in my arms. I can't resist your charm. Did you know I don't mind? Oh, you know I don't mind. 'Cause you'll be the only one. 'Cause no one can deny this love I had inside. And I belong to you, my love, my endless love. Woo! Grabe, grabe Thank you na. very much sa nag-request. Grabe na to. Oh, Grace kay Kanuman. Si kaninong, Alright. si kaninong no, diretsyo may ganamalpasan, mabalilata. Aha. Okay, padaanan tayo pa apo, nagitidad duma pa yung guest singer tayo. What a nice voice. Ayan. Actually guys, hindi ko naking, hindi. Hello, thank you so much. Sir Sabi ka tama na, Joenes. kung ma-share. Yes, Kapakin ni Ninang Agnes Kathang ko nga naging love iti all this song. As in.
Hate na hate ko ang oldies noon. But now, But now, talaga, I love it. ayan. Thank you so much. Ayan, 253 na tayo. Ayan. We have another. At saka si Sir Junar. Pero surprise. Agugudwa tayo, Ninong. Agugudwa tayo, sir. Ganda ni birthday ko, Ninong, Nina. Ay, ganda ni... Coming from, Tita Robelin Takoy-Koy. Ayan. Okay! Okay, inte nga rod pasubyan manen. Iti kalalaingan nga singer, iti intero nga Ilocos Norte. Ayan, ang reyna ng Ilocos Norte. Wana awan sa balay. Awan sa bali! Awanay! Isuna laeng! Ayan. Sige. Okay! Okay, once again, ladies and gentlemen, Agnes Sadumiano, please be back on the floor. Yes! Nela. Sadumiano. Ayan, inakabisado natin may isang request. Ayan, salat ko man ng 97 Hawaii. Thank you so much to the Balas. Sila ka. Bagakit ken kaidi alugan nagmuntot at subli ay kat sorry tadya maikari napanalo ngamin ti sakit na dedi aldaw ang babae ka sa di ka pangulos nagpakada. Tinagwayas sa bayaan, nalipakan ka. Nabing anuak nagparparik na kumabiyag ko ang subli ka. Hindi naglagta, kinikita. Hinto nagsara ka, silapan ka, ipasuling tutoy mata, akong itatin ka. Sa tupay pangako, ken ipababa, kastantot mananiparit na, hanabiyagang maawan ka. Ang mga kabaritan na amoris mo't nagbibutang ay I'm sorry, brain damage has been done. Tsak may ipagarap sa maituran, palay di ket masarakan, kalpasan na siya ket panawan. Hinto nagsara ka, kung
babae lang ako na aralinin na. Ito nagsarata kung sila ba niya ipasulit tungkoy mata ako minalin ka. Sakto pa'y pamato and ipababa basta nito'y parang iparin na agiyagap na awan ka. Ayan, ang galing ng mga rhythm section. Ayun! Thank you. Ang galing nilang sumunod. Yan, once again, thank you so much po, Ma'am Agnes Sadomiano. Coming from the Mega Movers Band all the way from Ilocos Norte. Ayan! May dumating na